Dear Kuya Melo, isang gabi, habang naglalakad ako pauwi mula sa trabaho, hindi ko alam na isang simpleng pagkakataon ang magbabago sa buong buhay ko. Ako po si Stella, 27 anyos, isang call center agent dito sa Makati. Gabi ang pasok ko, kaya sanay na ako sa katahimikan ng daan at sa ilaw ng mga poste na parang bituin sa kalye. Noong gabing iyon, may humintong tricycle sa tapat ko. Hindi ko alam kung matatakot ako o hindi, pero pagtingin ko, isang pamilyar na mukha ang bumungad sa akin, si William. Si William, ang kababata kong matagal ko nang hindi nakita mula nang lumipat kami ng probinsya, 10 taon na ang nakalipas. Noon, siya yung unang lalaking nag-abot sa akin ng bulaklak mula sa bakuran nila. At ngayon, narito siya mas matangkad, mas matikas, at may ngiting hindi ko malilimutan. Uy, Stella, sabi niya na parang hindi makapaniwala. Napangiti na lang ako at tinanguan siya. Sumakay ka na, ihahatid na kita. Delikado na sa oras na to. At doon nagsimula ang lahat. Simula ng gabing iyon, halos gabi-gabi na niya akong sinusundo mula sa trabaho. Minsan, dumadaan pa kami sa lumang kalsada kung saan kami madalas maglaro noon. Sa bawat biyahe, napapansin kong iba na siya, mas seryoso, mas tahimik pero bawat titig niya sa akin, parang sinasabi na may matagal na siyang gustong sabihin. Isang gabi, habang huminto kami sa may tabing ilog, iniabot niya sa akin ang isang maliit na kahon. Pagbukas ko isang singsing. Ana, sabi niya, alam kong matagal tayong hindi nagkita pero hindi kita nakalimutan. Wala ka man sa tabi ko noon, ikaw pa rin yung laman ng puso ko. At doon, hindi ko napigilang lumuha. Kasi sa lahat ng lalaking nakilala ko, siya lang yung bumalik hindi para mangumusta lang, kundi para ipagpatuloy yung iniwan naming kwento noon. Pero hindi pala laging masaya ang mga ganitong kwento. Makalipas ang ilang buwan, nalaman ko mula sa kapitbahay nila na may iniinda palang sakit si William, isang sakit na unti-unting kumakain sa lakas niya. Hindi niya sinabi sa akin dahil ayaw niyang makita ko siyang mahina. Pero huli na nakita ko na siya, halos hindi makatayo, ngunit pilit pa ring ngumingiti. Stella, bulong niya isang gabi, habang hawak ang kamay ko, kung sakali man na mawala ako, gusto kong malaman mong ikaw lang ang minahal ko. Walang iba. At doon ko napagtanto na ang tunay na pagmamahal, hindi nasusukat sa haba ng panahon na magkasama kayo, kundi sa lalim ng damdaming ibinigay niyo sa isa't isa. Makalipas ang 3 buwan, wala na si William. Naiwan sa akin ang singsing na ibinigay niya, at ang alaala ng bawat biyahe, bawat halakhak, at bawat gabing sabay naming hinintay ang pagsikat ng araw. Hanggang ngayon, kapag dumadaan ako sa lumang kalsada at sa tabing ilog, parang naririnig ko pa rin ang tinig niya. Stella, hindi kita iiwan kahit sa kabilang buhay. At sa tuwing mararamdaman ko ang malamig na hangin sa gabi, pinipikit ko ang mga mata ko at iniisip na baka nga naroon lang siya, nakatingin sa akin, nagbabantay hanggang sa muli kaming magkita. Gusto ko munang balik-balikan ang mga araw na puno ng tawa at saya. Kasi naniniwala ako na kahit paano, dapat mas marami pa rin ang masasayang alaala kaysa sa malulungkot. Naalala ko pa isang Sabado ng hapon, bigla siyang nag-text. Labas tayo. May pupuntahan tayo. Hindi ko na siya tinanong kung saan. Basta sumakay ako sa tricycle niya, at habang binabaybay namin ang kalsadang puno ng punong akasya, ngumiti siya at sabing, alam mo ba kung saan kita dadalhin? Sa lugar kung saan kita unang nakita. Pagdating namin, tumambad sa akin ang luma naming paaralan. Kinakalawang na ang gate, pero nandoon pa rin yung lumang swing sa tabi ng malaking puno ng mangga. Dito, sabi niya, dito kita unang napansin, grade 3 tayo nun. Ikaw yung batang mahilig maglaro mag-isa sa swing. Napangiti ako. Ikaw naman yung batang binibiro ako na mabagal tumakbo. Tumawa siya at hinawakan ang kamay ko. Mabagal ka nga tumakbo pero mabilis ka tumakbo sa puso ko. Minsan, kapag day off ko, sinasamahan ko siya sa maliit niyang karinderya. Oo, may karinderya si William, maliit lang, pero punong-puno ng tao dahil masarap magluto ang mama niya. Doon ko nakita kung gaano siya kaalaga sa pamilya niya. Kahit pagod na siya pa rin yung naghuhugas ng pinggan, nag-aayos ng mesa, at minsan, siya pa ang nagliligpit ng mga upuan. Isang gabi, habang nagsasara kami ng karinderya, may sinabi siya na tumatak talaga sa akin. Stella, kapag dumating yung araw na mag-asawa tayo, gusto kong may ganito rin tayong maliit na karinderya. Yung sabay tayong magluluto, sabay tayong maghuhugas ng pinggan, at sabay tayong magsasara ng pinto tuwing gabi. Hindi ko alam na hindi na pala mangyayari yon.
Noong nalaman ko ang tungkol sa sakit niya, halos gumuho yung mundo ko. Ayaw niyang sabihin kung gaano kalala, pero kitang-kita ko na sa bawat linggong lumilipas, mas mabilis siyang mapagod. Isang beses, habang naglalakad kami pauwi, bigla siyang huminto at napaupo sa gilid ng kalsada. Pasensya na, Stella, parang hindi ko na kayang maglakad. Hinawakan ko ang balikat niya at tinitigan siya. William, kahit saan, kahit gaano kalayo basta kasama kita, lalakarin ko. Minsan, nagulat ako nang pumunta siya sa bahay, bitbit yung luma naming litrato noong graduation namin sa elementary. Tignan mo o sino yung nakangiti sa tabi ko. Nako, ako yun at tingnan mo yung buhok ko, parang sinabugan ng electric fan. Tumawa siya, pero bigla ring naging seryoso. Stella, gusto ko lang sabihin salamat. Salamat kasi kahit ganito ako ngayon, andito ka pa rin. At iyon yung isa sa huling beses na lumabas kami. Sa huling linggo niya, halos araw-araw akong nasa tabi niya. Hindi ko na iniwan yung ospital. Minsan, hating gabi, gigising siya at sasabihin. Stella, alam mo ba sa tuwing pumipikit ako, ikaw pa rin yung nakikita ko. Sana sa susunod na buhay, ikaw pa rin. Noong umaga ng pag-alis niya, mahigpit niyang hinawakan ang kamay ko, at sa mahina niyang tinig, sinabi niya. Huwag kang malungkot, Stella, ako, hindi matatapos yung kwento natin. Magpapatuloy yun sa puso mo. At ganoon niya hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin siya. Pagkatapos ng libing ni William, parang tumigil ang mundo ko. Hindi ko alam kung paano sisimulan ulit ang bawat araw. Yung bahay, parang mas tahimik. Yung mga daan na madalas naming daanan, para bang nanunuya, puno ng alaala na hindi ko na mababalikan. Pero naalala ko yung huli niyang sinabi. Magpapatuloy yung kwento natin sa puso mo. Kaya kahit mahirap, sinubukan kong bumangon. Isang buwan matapos ang paglisan niya, bumalik ako sa karinderya ng mama niya. Noong una, ayaw ko kasi natatakot akong masaktan lalo. Pero pagdating ko, sinalubong ako ng ngiti ng mama niya at sabing, Stella, salamat at pumunta ka. Nandito pa rin yung upuan na lagi niyong inuupuan ni William. Doon nagsimula ang bagong parte ng buhay ko. Nagtulungan kami ng pamilya ni William para muling buhayin ang karinderya. Ako yung nag-aasikaso sa menu, sila naman sa pagluluto. Parang naroon pa rin siya, kasi sa bawat tasa ng kape na inilalagay ko sa mesa, iniisip ko na baka siya yung upo. Makalipas ang 2 taon, unti-unting natutunan kong ngumiti ng totoo ulit. May mga bagong kaibigan, bagong karanasan, at mga bagong pangarap. Pero hindi nawala si William sa puso ko. Isang gabi, habang nag-aayos ako ng lumang kahon ng gamit, natagpuan ko yung singsing na ibinigay niya. Kumikinang pa rin kahit luma na. Naisip ko, hindi ko kayang itago lang yun habang buhay. Kaya suot ko pa rin hanggang ngayon, hindi para ipakitang hindi na ako marunong magmahal ulit, kundi para ipaalala sa sarili ko na may isang tao na minahal ako ng totoo. May aaminin ako. 1 taon na ang nakalipas mula nang may nakilala akong bagong tao, si Daniel. Hindi siya katulad ni William, pero may kabutihan din siyang nagpatibok muli sa puso ko. Hindi naging madali kasi may takot pa rin akong baka mawala ulit. Pero alam mo ang ginawa ni Daniel? Isang araw, habang hawak ko ang singsing ni William, sabi niya, Stella, hindi mo kailangang tanggalin yan para mahalin kita. Kasi alam ko, siya yung parte ng kwento mo. At gusto ko, maging parte rin ako ng mga susunod na kabanata. Doon ko napagtanto na hindi kailangang kalimutan ang nakaraan para magmahal ulit. Hanggang ngayon, kapag gabi na at tahimik ang paligid, bumabalik pa rin sa isip ko yung boses ni William. Pero ngayon, wala nang bigat, mas may ngiti na. Kasi alam ko, natupad ko yung gusto niya na magpatuloy ang kwento. Kung may babalikan man ako sa lahat ng alaala namin ni William, siguro yung mga simpleng araw na parang walang espesyal, pero sa puso ko, yun pala ang pinakamahalaga. Naalala ko yung isang umaga, gising na ako bago pa sumikat ang araw. Pumunta ako sa karinderya nila para sorpresahin siya. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko siyang nakatalikod, nagpiprito ng longganisa habang may pinapakinggan sa radyo. Uy, gising ka na agad sabi ko. Para sa'yo to, tugon niya, sabay abot ng platong may itlog na parang pusong hinati sa gitna. Tawa ako ng tawa, pero sa totoo lang, gusto ko na siyang yakapin nun pa lang. Isang hapon naman, nagyaya siyang pumunta sa tabing dagat. Wala naman tayong gagawin, Stella, pero gusto ko lang makita yung paglubog ng araw kasama ka. Umupo kami sa buhangin, pareho lang tahimik. Tinanong ko siya, bakit mahilig ka sa sunset?
Sabi niya, kasi paalala yan na lahat ng maganda, natatapos pero bukas, sisikat ulit yung araw. Parang tayo, kahit magkalayo minsan, babalik pa rin sa isa't isa. Nung narinig ko yun, hindi ko alam na para na pala niyang inihahanda ang puso ko sa mga darating na araw. Noong nagsimula ng lumala ang sakit niya, sinubukan pa rin niyang maging normal ang lahat. Isang gabi, dumating siya sa bahay na may dalang maliit na paso ng rosas. Stella, ito yung bulaklak na hindi nalalanta basta alagaan mo. Gusto ko, kahit wala na ako alagaan mo to. Itinabi ko yung paso sa bintana ng kwarto ko. Hanggang ngayon, buhay pa rin siya. Iba talaga pag mahal ka ng tao. Hindi lang alaala ang iniiwan, kundi mga bagay na patuloy mong mahahawakan kahit wala na sila. Bago siya tuluyang na-confine sa ospital, may isang huling lakad kaming dalawa. Nagpunta kami sa parke kung saan madalas kaming maglaro noong bata pa kami. May lumang swing pa rin doon, at kahit may kalawang na, pinilit niyang itulak ako, gaya noong bata kami. Alam mo, Stella, sabi niya habang tinutulak ako, hindi ko alam kung ilang beses pa tayong makakapunta dito, pero gusto ko, kapag naalala mo to, maalala mo rin na masaya tayo. At hanggang ngayon, tuwing naiisip ko yung araw na yon, mas naalala ko yung saya kaysa sa sakit. Pero kahit ganoon, dumating din yung araw na kailangan kong magpaalam. Nasa ospital siya, mahina na, pero ngumiti pa rin. Stella, salamat sa lahat. Ikaw yung pinakamagandang parte ng buhay ko. At doon, huli ko siyang narinig na nagsalita. Nagpa siya akong bumalik sa mga lugar na madalas naming puntahan. Gusto kong dalhin ang singsing na iniwan niya sa akin, bilang huling alaala ng aming pagmamahalan. Unang pinuntahan ko ang lumang swing sa likod ng aming elementarya. Hinawakan ko yung mga tanikala ng swing na medyo kinakalawang na. Isinama ko ang singsing at inilagay ko sa isang sulok ng upuan na parang sinasabi, "Dito ka pa rin." Sumunod akong pumunta sa tabing ilog kung saan niya ako inihandog ng singsing. Pinikit ko ang mga mata at inalala ang mga salitang binulong niya sa akin habang hawak ang kamay ko. Naalala ko yung sinabi niya, "Hindi kita iiwan kahit sa kabilang buhay." Doong nagpatigil ang mga luha ko. Pero hindi yung luha ng panghihinayang lang, kundi yung luha ng pasasalamat at pagmamahal. Sa bahay, inihanda ko ang isang maliit na altar. Nilagyan ko ng larawan niya, ng bulaklak na laging gusto niyang makita, at syempre, ng singsing na nagdala sa amin sa kwento namin. Habang pinagmamasdan ko ang altar, sinambit ko ang huling panalangin. Stella, hanggang sa dulo ng aking liham at ng buhay ko, mananatili kang buhay sa puso ko. Sa mga araw na nag-iisa ako, madalas akong pumunta sa aming lumang parke. Doon ko nakikita yung mga bituin, at doon ko naaalala kung paano kami nagkukwentuhan ni William hanggang sa madaling araw. Isa sa mga paborito naming usapan ay tungkol sa mga pangarap. Gusto kong maging manunulat, sabi niya. Ako naman, gusto kong magtayo ng sariling karinderya. Tara, sabay tayo magtagumpay, sabi niya. Kahit hindi namin alam kung ano ang bukas, pinangako naming sabay. Pagkatapos ng lahat, kahit nag-iba ang direksyon ng buhay ko, hindi ko kinalimutan yung pangakong yon. Kaya nagsimula akong magsulat ng mga kwento ng pag-ibig, ng pag-asa, ng mga taong katulad namin ni William. Habang lumilipas ang mga taon, unti-unting nagbukas ang puso ko para kay Daniel, yung bagong pag-ibig na aking nabanggit. Hindi madali at madalas akong natatakot. Pero sa bawat yakap niya, nararamdaman ko na hindi ko kailangang takasan ang aking nakaraan upang mahalin siya. Nakilala ko si Daniel sa isang maliit na kapehan dito sa Maynila. Ako'y nag-aaral pa noon ng creative writing at siya naman ay isang guro sa elementarya. Madalas kaming magkakasabay sa kapehan, palaging tahimik na nagkatinginan lang. Isang araw, naglakas loob siyang magpakilala. "Hi, ako si Daniel," sabi niya na may ngiting mahiyain. "Ako si Stella," sagot ko, pilit kinokontrol ang kaba. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimula kaming magkwentuhan tungkol sa aming mga pangarap, takot, at mga alaala. Hindi ko sinabing may mahal pa akong naiiwan, pero ramdam ko ang malasakit niya sa akin. Minsan, tinanong niya ako, "Paano mo nagagawa magmahal ulit kahit may sugat sa puso?" Nakangiti ako, minsan, kailangan lang nating hayaang gumaling ang puso, kahit dahan-dahan. Sa bawat araw na kasama ko si Daniel, natutunan kong huwag ikahiya ang mga sugat ng nakaraan. Sa halip, ito'y naging lakas ko para maging bukas sa pagmamahal. Naranasan namin ang mga pagsubok, minsang naiinggit ako sa mga alaala ni William,
at minsan naman ay nagdadalawang isip siya kung makakaharap ba niya ang isang puso na may pinagdaraanan pa. Pero dahil sa pagtitiis at pag-unawa, unti-unting nabuo ang tiwala. Isa sa mga pinakamahalagang sandali namin ay noong nagpunta kami sa tabing ilog na madalas naming pinuntahan ni William. Dala ko ang singsing at inabot ko kay Daniel. Sabi ni William, gusto niyang alagaan ko itong singsing, sabi ko. Umiti siya at sinabing, dito nagsimula ang kwento mo. Ngayon, gusto kong maging bahagi ng susunod. Hanggang sa ngayon, tinatanggap ko na ang nakaraan at binubuo ko ang hinaharap. Hindi ko kailangang kalimutan si William para mahalin si Daniel. Sa halip, dala ko sila pareho sa puso ko, ang alaala ng isang pagmamahal na hindi kailanman magmamaliw at ang pag-asa ng isang bagong simula. Ana, napansin ko na lagi kang nag-isa dito. Gusto mo bang samahan kita minsan? Parang gusto kitang makilala ng mas mabuti. Salamat, Daniel. Sabi nila, mahirap bumangon kapag nasaktan, pero siguro kailangan ko na ring subukan. Alam mo, hindi mo kailangang kalimutan ang nakaraan para magmahal muli. Dala mo yan, at yan ang nagpapasaya sa bawat araw mo. Minsan, natatakot akong masaktan ulit. Pero nang makita kita, unti-unti kong naramdaman na may pag-asa pa rin. Wala kang dahilan matakot, Stella. Kasama mo ako. Daniel, gusto kong malaman mo ang tungkol kay William, siya yung taong minahal ko bago kita nakilala. Alam ko, Stella. At salamat sa pagiging totoo sa akin. Dito tayo ngayon, hindi sa nakaraan. Dala ko pa rin ang singsing ni William, Daniel. Ito'y alaala ng pagmamahal na hindi mawawala. At ngayon, gusto kong dalhin ka rin sa puso ko, sa bagong kwento na sisimulan natin. Sa bawat yakap mo, Daniel, natutunan kong muli akong magmahal ng buong puso. Hindi ko kailangan kalimutan si William para mahalin ka. Salamat sa pag-unawa at sa pagbigay ng pag-asa sa puso kong sugatan. Stella, napansin ko na may mga araw na tahimik ka, parang may dinadala kang bigat. Gusto mo bang pag-usapan natin? Daniel, minsan kasi natatakot ako. Hindi dahil sa'yo, kundi dahil sa alaala ni William. Parang siya yung bahagi ng buhay ko na hindi ko kayang bitawan. Naiintindihan ko. Alam kong hindi madali. Pero nandito ako para sa'yo, hindi para palitan siya, kundi para samahan ka sa bagong landas. Alam mo, minsan naiisip ko kung magiging sapat ba ako para sa'yo. May sugat pa ang puso ko na kailangang pagalingin. Hindi mo kailangang maging sapat. Sapat na ako na ikaw ay nandito, totoo, at handang subukan. Gusto kong ipaalam sa iyo ang lahat ng kwento ko. Hindi ko kayang magtago pa. Anumang kwento yan, Stella, handa akong pakinggan. Sa bawat araw na kasama ko si Daniel, natutunan kong harapin ang aking mga takot at pangamba. Hindi madali, pero dahil sa kanya, natutunan kong muli akong magmahal ng buong puso. Ana, gusto mo bang subukan yung bagong gawang kape nila dito? Sabi nila, special daw to. Oh, sige. Salamat sa pag-imbita, Daniel. Hindi ko na naaalala kung kailan ako huling nagkape sa ganito ka-relax na lugar. Alam mo, Ana, napansin ko na mahilig kang tumawa kahit sa mga simpleng bagay. Nakakatuwa yun. Ay, naku. Hindi ko maipaliwanag. Parang bigla na lang dumadami ang mga dahilan ko para ngumiti. Habang naglalakad tayo dito, naaalala ko yung sinabi mo noon tungkol sa pag-ibig na dahan-dahan, hindi minamadali. Gusto ko sana na sa bawat hakbang natin, maramdaman natin na tayo ay nagsisimula ng isang matibay na kwento na hindi kailangan madaliin, pero puno ng pagmamahal. Sa bawat araw na kasama ko si Daniel, natutunan kong muling magtiwala sa puso ko. Hindi ko kailangang kalimutan ang nakaraan, kasi ito ang nagbigay daan para dito ako ngayon, mas matatag at handang magmahal muli. Natutunan kong ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala, nagiging alaala na nagbibigay liwanag sa madilim na gabi. Ang pagmamahal ko kay William ay bahagi ng akin, ngunit ngayon ay kasama na rin si Daniel sa kwento ng buhay ko. Hindi kailanman madali ang mag-move on, pero sa pagyakap sa nakaraan at pagbukas ng puso sa bagong pag-ibig, natagpuan ko ang kapayapaan. Sana sa bawat puso na nakinig, magkaroon tayo ng lakas upang mahalin, magpatawad at magpatuloy. Hanggang dito na lang. Stella.